Ah, salamat. Buti pa sa kuryente, kinikilig ako. Walang iya. Makaalis na nga. Wow, babae. Hi, miss. Hi! Aray! Sakit! Uy! Agay, ang sakit. Anong pangalan nyo? Walang hiya ka? Nang dahil sa'yo, nabangga kami! Oo nga. Kung mamalakasin nga naman, oh. Walang yang mga babae yun. Ang sakit. Talaga. Uy! Ano yun? May nagsuntukan. Ano nangyari sa'yo? Bakit kayo nagsuntukan? Bakit kayo nagsuntukan? Teka. Au! Pumalik kayo! Walang ya kayo! Tinutulungan ko kayo, pero ako yung sinuntok niyo! Walang ya. Ayaw ko na sa earth. Sakit. Walang ya kayo, bumalik kayo! Bumalik kayo! Uy! Walang ya yun. Ginulpi na naman. Bahala na yan. Sila nang bahala dyan. Hindi kaya ng konsyensya ko. Tutulungan ko na lang. Hoy! Tigilan! Tigil yan! Halika! Tutulungan kita. Tara na! Tokpan na tayo! Tara na! Halika nga! Baka magising yan! Halika na! Wabus! Yan ang mapala sa mga taong pakialamero. Ikaw kasi! Likasan mo! Ayaw, di ma! Bakit mo hinagis? Nasaan na kayo yun? Ang sakit ng ulo ko. Sino nagsagis? Kamalas naman ito. Ang araw itong malas. Nako! Maghanap ka ng motor! Anong nangyari dyan? Bakit niyo ako iniwan? Oh! Nasaan yung taong tutulungan natin? Oo nga! Nasaan nga yun? Balik natin! Napakan yung kamay ko! Ang sakit! Ay! Walang yan kayo! Papatayin ko kayo! Hi guys! Nasa di ay may shout out, no? So, shout out Kent Ethan Zion og sa XO3 members Kent Quico, Aga J. Requerme, Nelvin Kagampang, Bernard Baktong, Francisco Gulani,
ug Giselle Alfici. So, salamat kay ninyong tanan and God bless. Sa wala pa day ka subscribe sa among YouTube channel, please support by subscribing and hit the notification bell para updated kamo pa sa among mga bagong mga uploads. Thank you kay ninyong tanan ug special thanks di ay sa tanan namong mga solid viewers nga nisuporta gid sa amo. Daghan kayong salamat kaninyong tanan. God bless.